Good morning, good morning. Ayan. Napakaaga po. 4:30 pa lang po ng umaga. So meron akong private booking, guys. Sa magdi-deliver akong manok na panabong sa San Jose City, Nueva Ecija, sa barangay Abar 1, Abar First. So check ko lang kung gaano kalayo. Check lang natin sa Google Map. Pero palagay ko nasa mahigit 3 oras yan. Sa may Abar First, San Jose City, Nueva Ecija. Yun. So 3 oras, 3 hours and 2 minutes. So siya, 135 kilometers. Ang layo. Ang layo nito. Isang pirasong panabong naman. Ayun, actually na-pick up ko na siya, guys. So, hindi ko na pinakita yung pagpunta dun sa farm kasi 5:03 ng umaga. Bawal yan eh. Makikita yung direction. Ito na siya, nakabox na siya. So safe naman yan kasi dyan lang naman siya sa may footboard. Alas 5, so darating ako doon sa drop off ng mga alas 8 hanggang alas 8:30. Yun, fast forward. So mula Florida Blanca, dito na ako sa Porac, guys, sa bayan ng Porac, Pampanga. So mula Florida Blanca hanggang dito, akala ko naka-play yung video, hindi pala. So ayan, so andito na ako. Time check natin ay 2 hours pa at 2 hours and 47 minutes. So ayan, so tuloy-tuloy na natin yung biyahe. Nandito na ako sa Porac, 8:03. Tutuloy na natin. Biyahe na yan, dire-diretso na to. So bawat bayan mag-stop ako kasi sa check ko yung manok. So ayan, let's go, biyahe na ulit. Alright, update po tayo. So nandito na ako sa may Angeles City, Pampanga. So 2 hours and 29 minutes pa. Ayan, nandito ako sa gilid ng Apo. So may Henson Avenue. Ayan, so layo-layo pa. Pangalawang bayan pa lang to pagkatapos ng Florida Blanca. So tuloy-tuloy na to. Ang sunod nito is Mabalacat City, Pampanga. Let's go, biyahe ulit. Ride safe po, ride safe. Approaching ng Dao, Mabalacat stoplight. Ito yung unang barangay ng Mabalacat, ang Dao. Nandito sa may bandang kanan yung Dao bus terminal. So ayan, ito yung Dao. Diretso pa to. Tapos ang sunod na liko nito sa may sa may Santa Ines, ang Mabalacat Magalang Road. Ayan, antay lang tayo. Singitan ko na dito sa harap para mauna pagkatapos ng 25 seconds na lang.
Alright, time check muna. So nag-stop muna ako dito. Nandito na ako sa may La Paz, Tarlac. So 6:38 ng umaga. Check natin kung gaano pa kalayo. 57 kilometers, 1 hour and 21 minutes. Malapit na yan. Layo na ng binyahe. Ayan, okay naman yung manok. Tumitilaok pa naman. So yeah, biyahin na natin to para makapagpahinga naman yung manok. Kawawa naman. Let's go! Ride safe po ulit. Alright, time check 8:08 na ng umaga. So 6 minutes na lang, 2.6 kilometers. Sakit na ng pit ko eh. Duman lang ako ng 7-Eleven, nagmerienda. So malapit na to. Mga 2 kanto na lang siguro. Ayan, so tuloy-tuloy na to. Let's go, para makapagpahinga na yung manok. Kawawa, sobrang layo ng biyahe.
Kaya saan po yung Mabini Street? Habar 1. Habar first. Wala po nakalagay eh. Walang nakalagay. Mabini Street lang. So, Yaramos yan. 1590 Mabini Street. Yaramos yan. Mabini Street. Ito pa, may kami level ito. Hello po, good morning. Sir, ako po yung rider ni Kevin. Ay, apa. Andito na po ako sa sa may Habar First, sa tapat po ng INC, Iglesia ni Cristo. Ay, kaya kayo baba tayo ng konti. Bakit ang Petron? Petron, sa po yung Petron, kuya. Dito pa po. Pag nakita ko yung Petron, Hindi ko na po eh. doon sa Petron, sandun nyo na lang po ako. Ha? Pagdating po sa Petron, Hindi ko na po kayo doon. sige pa. Anduin na lang na po ako sa Petron. Dito pa po, ano. Salamat pa. Layo. Pangalawa ko na to deliver. Yung isa sa may Sabungan. Sa may Sabungan mismo. Ay, si kuya pala yun. Yun na siya ang dineliveran ko sa Sabungan. Ikaw yun na. Oo. Parehas lang pala. Akala ko ibang customer. Buksan lang natin. Hindi rin ikaw po sa mapa itong street namin. Wala nga po eh. Dapat may kumpala namin itong Aberport Elementary School. Baka sakaling lumabas. Ayan, tama. Ito po yung elementary school. Yan, madali yan. Wala pa sigurado yan. Maliit itong karton na to, ano? Maliit po eh. Maliit ito. Hirap ang manok sa mga ganito. Nasisira yung buntot. Dapat dito yung medyo konsya, maluwag. Oo, di baling bayaran na. Maganda nga yung yung kulay green, yung plastic. Mababa pala ito. Mababang manok. Malaki yung nakaraan, kuya. Tawag mo siya. Alam mo siya mo lang dito. Malaki yung nakaraan dyan. Mababang manok. Pili ng bilas. Pili ng bilas.